Hello mga ka-version, I'm Gino and welcome to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated pag meron po akong mga bagong upload. Okay, maraming salamat! Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, mag-a-unboxing tayo dahil umorder ako ng face shield sa Lazada. Inano ko lang kasi nga nakita ko kasi na bulto-bulto yata mag-order ng face shield. Yun pala nung nag-scroll ako ng pwede palang isa lang. So naiinggit ako dun sa meron kasi akong luma binigay ng sa kumpanya namin, sa boss kumpanya namin. Naman to, plastic. Ayan natutupi siya. Tapos pag anong tawag nun, pag sinusuot ko na ganyan, nakasalamin ako, kaya mahirap anuhin. Ayan plastic kasi ito, natutupi. Gusto ko yung parang yung taga Showtime, si Bong Navarro, diba? Yung face shield nila maganda kasi yun. Ewan ko lang kung ito yon. ito yung dumating na ngayon. Pwede palang isa. Sinubukan ko lang. Gustong-gusto to ng gustong-gusto din to ng kaibigan ko dito, isa. So, sinubukan ko lang para sa akin. So, pwede palang isa lang. So, bubuksan na natin kung tama ba yung aking tama ba yung order ko. Ayan, siya, mura lang siya, kasama na lahat, pati paghahatid sa Lazada, 134 baht. Siguro diyan sa sa Pilipinas mahigit 200 pesos. O mahigit 200 pesos nga to. Dito 134 baht lang. Hindi ko alam kung ito nga ba yun. Sana yung pag magsuot ka ng face shield tapos nakasalamin, hindi ito ayan, ito na nga siya. Ayan, bubble plastic. Ayan, ito nga siya. Ayan ayan, nakita nyo ba? Face shield. Ayan siya. Ayan, nga siya? Ayan siya, Ayan. Tignan ko nga. Ayan, ito nga yun. Sana magkasya sa akin. Ito, Ayan, Ayan. Ayan, hindi siya, para siyang plastic siya, pero makapal. Makapal siya. Hindi siya natutupi. Parang yung parang itong shield dito sa counter namin. Ayan, tapos sana matanggal ito. Paano ba tanggalin ito? Ayun, natatanggal pala siya. Tingnan ko nga. Ay, naku po. Ayan, pwede. Yan, pwede. Yan, So, ito yung pangtukod sa ilong. Ako nakasalamin kasi ako. So, ayan. Ay, maganda siya, diba? Maganda siya. So, uorder ulit ako para sa kaibigan ko.
Baka magalit sa akin yun. Hindi ko siya in-order kasama. Hindi, kasi sinubukan ko lang talaga to na sinubukan ko lang na kung anong tawag niyan. Sinubukan ko lang na baka pwedeng maka-order ng isang piraso. Meron pala. So ayan na siya. Diba? Ayan siya. Ay, mayroon na, tanggalin na lang to. Kasi nakatukod. Paano ko ba tinanggal yun? Ayun. Natanggal siya. Parang yung maganda kasi to, kasi nga hindi to, ayan ito kasi ito kasing luma, kaya hindi ko ginagamit kasi nababali siya. Ayan ganyan. Nababali siya. Kasi ito yung natatanggal pala ito, yan. Ganon din. Ayoko yung tsaka sobrang haba kasi ito. Sobrang haba. Nakikita ko sa ginagamit ni Bong Navarro sa Showtime. Ito, diba, maganda. May mga kulay pa to may mga parang kulay pink, tapos may kulay green, kulay blue. Kaso lang gusto ko ganito lang. Yan, ganito. Diba, maganda siya. Tsaka pwede siyang nahuhugasan siya kasi nga siya basta makapal siya 100 lahat na pati pag deliver 134 baht. Yan. So ito siya hanapin niyo sa Lazada. Ito siya, face shield. Ayan, may makakapili kayo ng kulay. Meron nitong maganda yung may kulay Kaso lang ayoko hindi ba baka hindi ako makakita pag sa labas. Parang sun protection, parang na rin kayo sunglasses ganon. Ito hindi ko kailangan, ganito lang niya siya Ayan, ito yung kanyang anong tawag diyan? Pangalan, face shield. Ano ba to? Protective isolation mask. Ayan siya. Basta face shield lang ang pangalan niya, hindi wala siyang Ayan na. Diba? Kaya kasi pag umuwi kasi ako pagka nagmumotor na lang ako hindi natin alam yung driver may di ba, virus to. So kailangan mag face shield ka rin kahit na naka-mask ka kasi sa mata, di ba? Ganyan. Di ba? Bongga na siya. Di ba? Yan. Okay, di ba? So, yun lang guys ang ating vlog for today. Nag-unbox lang ako sa in-order ko sa Lazada. In-order ko to more than 7 days more than 7 days ang mga yata 9 days yata bago na deliver. Yan, madami pa pala to. Malaki. So, thank you so much. At yun lang ang ating vlog for today. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated pag may bago akong video. Okay, maraming salamat and sorry crap.